mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Pogi man sa inyong paningin, may mabahong hotdog pa rin. Hi, DJ Raqi and DJ Gelo. Madalas talaga akong nakikinig sa inyo. Lalo na kapag mag-isa ako. Minsan nga, para na akong baliw na natatawang mag-isa sa mga SPG Secret Files na pinapakinggan ko. And this time, ang storya ko naman, ang ibabahagi ko na medyo malayo sa nakakatawa. Well, nakakatawa rin siguro in a weird and awkward way. At gayon pa man, SPG pa rin ito. Kaya, I will still share it with you. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Forbidden Superhero. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Nung nasa exploration era pa ako, meaning nasa dating apps pa ako, medyo marami-rami akong nakachat at na-meet. Siguro more than 6 na. Then dumating si Lucky number 7. Si Lucky number 7 ay moreno, matangkad, may gym body, maraming tattoo, at sobrang gwapo. Yung tipong pag nakita mo sa daan, kahit straight ka, mapapalingon ka talaga. At first, nagpa-hard to get pa ako. Dahil nakaka-intimidate yung katawan. Ang laki! Talaga. Bye. Pero habang nag-uusap kami, sabi niya, nasa face lang daw siya na talagang lumalaki yung katawan niya. Dahil meron siyang program na sinusunod. Basta ang galing niya makipag-conversation. Kaya naengganyo na akong makipagkita sa kanya. So sinundo niya ako. At nakakotse pa siya. Sa isip-isip ko, ay may kaya ite. At eto na, DJ Raqi and DJ Gelo, pagpasok ko sa sasakyan ni Lucky number 7. Napa-ambango ako. Ang bango! Grabe, ang manly, ang classy. Parang BGC boy ang vibes. Tapos wala ring pinagbago ang kanyang itsura sa personal at sa kanyang profile. Bonus na yon. So nag-drive na siya, kwentuhan lang kami. Ang funny niya in fairness, maganda ang kanyang sense of humor.
at stylish pa. Ako naman ay naka-t-shirt, denim shorts at naka-crocs with socks lang. Pero siya nakapantalon, polo at sapatos. Para bang ang sobrang formal niya. Natanong ko pa nga siya kung gusto ba niya magpalit ng outfit. Kasi, naiilang ako. So fast forward, dumaan kami sa bahay niya para makapagpalit siya ng damit. Iniwan niya ako saglit sa kotse. Pagbalik niya, ay naka-shorts above the knee na siya at naka-crocs na rin para matchy kami. Bang! Then, dumiretso na kami papunta sa isang lugar na walang kusina. Bigla akong naisip na magbigay ng thrill. So, tinanong ko siya, gusto mo ba ng thrill? Paano kung ibaba mo yung window mo, tapos hubarin ko yung shorts ko, tapos ikaw din, ibaba mo yung iyo, and then ibubuko juice kita. Tumawa siya. Then sabi niya, go! So ayun na nga, binaba niya ang bintana, hinubad niya ang shorts ko. At tinanggal ko rin ang kanyang shorts. Pero eto na nga, kung iniisip nyo na bigla siyang pumreno, nadulas, ako hindi. Kasi nung binaba ko ng shorts niya, at nagsimula na akong sumisid. Grabe. DJ Raqi and DJ Gelo, grabe talaga. Yung kotse niya parang na-defrost na may naiwang isda sa loob. Grabe! Ang lansa, yung tipong amoy kulo, bugok na itlog, may halong pawis at kung ano-ano pa. Pero dahil nahiya na ako't nataranta, kahit naduduwal ako, go pa rin ako. Tiniis ko talaga, DJ Raqi and DJ Gelo. As in, maduwal-duwal ako pero para talaga hindi na lang ako mapahiya dahil nandun ako sa moment, sige ilalabang ko na. But after that, wala na. Hindi ko na siya kinausap, binlock ko siya. Sayang kasi ang gwapo, ang bango sa panlabas na anyo pero yung hotdog, expired. Kaya sana maging aware kayo, mga friends, na kahit gaano pa kapogi ang isang lalaki, pwedeng merong sikreto sa loob ng kanyang underwear. At itong sikreto na to ay isang mabahong sikreto. Dahil pogi man siya sa inyong paningin, posibleng may mabahong hotdog pa rin. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi and DJ Gelo muli. Ako si Forbidden Superhero. At ito, ang aking SPG. As in super. Beginner. Secret. Bye.